Abay, narinig mo sobrang hindi. This is so silly, silly. It's my dog. Look at my guy. She is so. Okay. Speak, computer. Ay, ako hirap dito. Look at this. Ay, namumuti yan sa sahig. Ang kulit eh. Ano ba yan? Ricard, namumuti yan sa sahig. Namumuti yan eh. Ito kung ano-anong pumapasok. Bagka. Kasi ikalat yan. Namumuti yung sahig. Ang kulit eh. Magalit ka talaga. Huwag mo na ikalat yung pulbo, ha? Hindi ka lang. Bakit mo inano yung pulbo? Saan yung pulbo? Matapos this name is Tilly. Ano po? Tapos ang marami. Kaya nilinis ko. Hindi na Basta na naman yung likod mo. Asa na naman yung pang-ano mo? Smile ka dyan. Nasa YouTube ka. Ay, wala ka sa YouTube. Delete mo yan. Jojo, wag mo na itapon. Huwag mo na itapon yung pulbo kasi sayang.